Magandang araw muli mga mag aaral Ating aralin ngayon ay tungkol sa magagalang na pananalita sa Pilipino ikatlo, ikalimang linggo. Ang magagalang na pananalita ay ginagamit natin sa pagkikipag-usap sa mga nakakatanda sa atin o nakakataas sa atin. Basahin at unawain. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan sa inyong papel. Tungkol saan ang usapan o dayalago? Kalawang bilang, ano-ano mga magagalang na pananalita na ginamit dito? Katlong bilang, bakit kailangang gumamit ng magagalang na pananalita? Basahin at unawain. Magandang umaga po, unang bilang. Kalawang bilang, tuloy po kayo. Katlong bilang, salamat po. Kapat na bilang, ipagpaumanhin po ninyo. Ikalimang bilang, makikiraan po. Kaanim na bilang, maari po ba? Kapitong bilang, wala pong anuman. Kawalong bilang, sino po ang hinahanap po ninyo? Saguti ng mga sumusunod na katanungan. Unang bilang, ano ang dapat mo sabihin kapag binigyan ka ng regalo? Kalawang bilang, ano ang dapat mo sabihin kapag nabasag mo ang plato? Katlong bilang, ano ang dapat mo sabihin kung gusto mo humingi ng pagkain? Kapat na bilang, ano ang dapat mo sabihin kapag nahuli ka sa klase? Ikalimang bilang, gusto mo sumali sa pariksa ng pag-awit, ano ang dapat mo sabihin? Tandaan, Kinagamit natin ang mga magagalang na pananalita sa pakikipag-usap sa nakakatanda sa atin. Basahin ang panuto, guhit ang masaya mukha kung nagsasabi ng na magagalang na pananalita at malungkot na mukha kung hindi nagsasabi ng na magagalang na pananalita. Sulat ang iyong sagot sa papel. Para sa inyong takdang aralin, sumulat ng maikling usapan o dialogo na ginagamitan ng magagalang na pananalita. God bless everyone. Don't forget to like and subscribe. Have a blessed day. Salamat po. Ingat po.